channel. And to this video, ituturo ko naman sa inyo ang Thank You Lord by Don Juan. Para sa into, ganito yung chords. D and A. So ganito yung pagmas kamay. Badi tayo. Kagaya sa gitna, tapos dito. Ganyan yung tono niya. Tapos, D sus, tapos D. Tapos A over D. Ano yung A over D? Dito. Diba? Yung unang string, kalawang start. Dito. Tapos, G and A. Ito yung G and A. Basta style siya. G and A yan eh. Tapos, add E. Paano ba yung start? Paano ba yan? Add E. Hindi kasi marunong pronounce ng E. So, add A. Apple at saka eagle. Ito yung add A. Ito, dalawa. 1, 2, 3, 4, 5. 5 fret. Dalawa sa 1, 2 na string. Tapos dito sa second fret, 4 at saka 3 at saka 4. Yun yung chords natin sa into. So, try natin. Yun ang chords natin sa into. So, ngayon, proceed naman tayo sa stanza. So, anong chords natin sa stanza? D. D. Tapos A. I came before you today. Yun A. Tapos E minor 7. There's just one thing that I want to say. B minor. G. Thank you. A. Lord. Thank you, Lord. Ganon din, balik-balik lang din sa stanza. Ganon ano lang. For all you've done, for all you've given to me. Diba? For all the blessings that I can see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ganon yung chords natin sa stanza. So, proceed naman tayo dito sa refrain nga. With a grateful heart. Diba? So, chords natin is D. With a grateful heart. A. With a song of praise. B minor tapos G. Diba? G. Yun yung chords natin. With a grateful heart. With the songs of praise. With an outstretched arm. I will bless your name. So, ganon yung chords natin sa refrain. O, refrain. Tapos, chorus. Ano yung chorus natin? Chorus. Ang chorus natin chorus is ganoon yun sa intro. D and A. Ganito yun. Thank you. Tapos, A and A. Ito. Lord, I just want. Tapos, G over D. Ganito yung G over D. Well, G to ganito. Ganoon lang ito. Tapos, A. Gandang chorus. So, yun lang guys. Maraming salamat po sa panonood. At sana naman po sa kahit ganitong simpleng video lang, may natutunan ka sa akin. So don't forget to subscribe and hit the notification bell para naman ma-update kayo sa mga bagong i-upload. Maraming salamat po.